mega shoutout dyan. Magandang umaga po sa inyo lahat. Tara, samahan niyo kami magsimba. Kaya po dyan sa mga apuan. Thank you. Pasok tayo sa tahanan ng Diyos. Ito na. Ito na. Ito na. Marami po nagsisimba ngayon. Lilista po tayo ulit. Uwi na po kami. Tapos na po ang misa. God bless all sa mga nanonood sa akin dyan. Kaya po andi sa YouTuber ko. Thank you. Araw po tayo na linggo ngayon. Lahat tayong ginagamot. Baka bukas meron. Sige. Pauwiin muna tayo. Saskay tayo yung tricycle. Taxical muna ang ginagamitin natin. Ha? Ano daw? Sino ito? Hinanap mo? Pengi daw pera. May dalawang bata rito. Kayo Nangingi sila ng konting pogi. Kakaway kayo? Hello, sabihin nyo. Okay. Wala po wala trabaho. Pasensya na kayo ha. Bye-bye. Ingat. Palis na po kami. Palabas na po kami ng tahanan ng Panginoon Kristo. Maraming salamat po sa lahat. God bless all. Okay, mamaya naman po. Mamaya na. Kamusta po, Papa Jesus? Ito na po yung mga halaman, no? Ito na kami. Kunin yan, Emily. Masabit. Daan lang. Itong lungkot daw yung mga halaman. Dito na po kami sa bahay. Kararating lang po namin. Sa wakas, nandito na po kami sa bahay. Kararating lang namin galing simbahan. Ito na po yung mga tabi ko pong halaman. No? Mabait po talaga ng mga tao rito. Binibigyan na naman ako ng halaman. No?
Hello, mahal. Hello. Opo, good morning. Good morning din. Nasa lalamunan po. Sige, thank you.